Umaga pa lang ay pumila na ang 20 anyos na si Jenny Rose Bondoc para sa Pandemic Ayuda Program sa Santo Tomas, Pampanga. Isa siya sa halos 500 benepisyaryo ng programa, 2 kanyang anak at hiwalay sa asawa. Sobrang hirap po kasi wala pa akong trabaho. Tapos si mama ko po yung nagsusupport sa amin. Doble pasakit umano ang dala ng pandemya dahil hirap na nga sa paghahanap ng trabaho, ay asthmatic pa umano ang kanyang 4 na taong gulang na bunsong anak. Kaya naman ang nakuhang pinansyal na ayuda, Pang-milk po ng bunso ko kasi may sakit din po siya ngayon eh. si Nanay Rosa naman nakahinga ng maluwag dahil kahit papano'y may ipambibili umano ng gamot ang kanyang bagong operang asawa. Nagkaroon daw ng bukol sa tiyan ng kanyang mister kung kaya tigil muna rin ito sa paghahanap buhay. Ang kanyang isang anak naman hindi na rin makapagtrabaho dahil na aksidente sa kalsada. Mahirap po sir kasi po nung bago mag-pandemic, na-aksidente po yung anak yung nagtatrabaho. Tapos February po yun, dito nangyari yun. Tapos mula nun, hindi na siya nakapagtrabaho kasi. Isa ang negosyante at anak ni Mayor Gloria Ronquillo na si Raymond Ronquillo sa mga bumuo ng Pandemic Ayuda Program. Pinagsama-samang donasyon mula sa kanyang mga kaibigan ang kanilang ipinamahaging pinansyal na tulong na 500 piso. At sila naman po ay nagbigay ng paunlak at binigyan po nila ako ng cash assistance din na kami naman po ay nagdi-distribute po sa tao po ng Santo Tomas sa mga kababayan po natin. Kadalasan po ang reklamo nila may yung tambak, ang tulay, reseta, gamot, pangkain, pandiaper. Ang lokal na pamahalaan naman nagdagdag ng mga benepisyaryo sa social pension program ng mga senior citizen. Mula sa 700 beneficiaries mula sa provincial government, karagdagang 2,000 nakatatanda pa ang idinagdag ngayong pandemic. Alam naman natin yung mga senior, hindi na nagtatrabaho yan. Umaasa na lang sa mga anak. Yung ibang mga anak, lalo na sa panahon ngayon, medyo naghihirap din, no? Patuloy rin ang COVID vaccination drive sa bayan na halos umabot na sa 35% ng populasyon ang nakatanggap ng bakuna. Base sa October 9 COVID report ng Santo Tomas, 728 ang kumpirmadong kaso sa lugar. 52 ang active cases, 6 na po ang namatay at 616 ang recovered o gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News.